Uy! Habulin ng kidlat ang inyong salamin, ang inyong cellphone. Ang bilis niyong gumalaw. Eh! Gumagalaw siya. Paul, babagsak ang bahay kung hindi mo nililis. Anong oras ang alis sa Biyernes? Anong oras daw alis sa Biyernes? Wala na. Magsiservice ka pa ba sa hapon? Hindi na. Alas... Hindi na. E di alas 5, sarap. Yan sinasabi ko, iniikot dapat. Yung boring ng 3